갑자기 내게 나타나준 너. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ay bago naman akong i-share sa inyo ang Bokhari rice. So, asa nakita nyo po ay may carrots po siya na hinalo. So, ang tawag po to na recipe ay Bokhari rice. So, mamaya ipapakita ko po sa inyo kung paano gawin to. Madali lang po siya guys. So, yun na. At kung bago ka po sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe at click the bell notification para updated po kayo sa aking mga susunod na mga upload. Maraming salamat. Enjoy your watching. At ayan na guys, meron po tayong rice na binabad. Binabad ko po siya guys ng mga 15 minutes bago natin lutuin. At may ingredients tayo, onion, carrots, and garlic. At ngayon, i-start na tayo magluto guys. Ayan. At pagkatapos guys, kailangan ang onion natin ay magba-brown siya kasi mas masarap po yung result niya pag nag-brown yung pag-ano natin gisa ng onion. So, after na yung mag-brown na talaga siya guys, pwede na natin isusunod yung carrots. So, ngayon isusunod na natin yung carrots. Imimix lang natin lahat guys, yung carrots saka onion. Until na medyo maluto na natin yung carrots. So, yun lang. At so ngayon naman guys, nakita nyo may tomato po tayo. So i-blend ko po yan para ihahalo natin sa ating Bokhari rice. So yan no, naka-blend na po siya. So pagkatapos natin i-blender, ibubuhos na natin. Ayan, binuhos ko na po guys sa ating onion at carrots na ginisa po. So, yun lang guys, pagkatapos natin pakulin konti yan, so pwede na natin ilalagay mamaya yung rice. So, makikita nyo po mamaya. At yan na guys, na kumulo na siya. Dahil konti lang yung tubig na yung niblend natin na tomato. So, lalagyan po natin ng tubig bago natin ilagay yung rice. So, yan na. Nilagay ko na po yung rice. So, estimatein lang po natin kung gaano karami yung tubig. Kasi para hindi maging lugaw yung rice nyo. So, yun na. Yun lang guys. Lutuin nyo. Parang normal lang na nagluto kayo ng rice. Kaso lang, hinaluan nyo lang ng onion at saka carrots. So, yan po yung tawag na Bokhari. So, yun na guys.